halos lahat ng action na ni Pastor E. Dadagdagan ko na lang siya. So yung topic ko is how to put boundaries between physical attraction before and during engagement. No? So, mag-share muna ako ng quotation. So sabi ganon, purity is so rare, so desirable in an impure world. Sabi ganon, let purity be your identity. So itong quotation na to ina-address sa ating mga Christians. Because ang identity natin is yung purity. Because God is our Father. God is holy. So anak niya tayo, dapat dala-dala natin yung purity na yon. So ang challenge sa ating mga Christians ay talagang panindigan natin yung purity. Kasi itong mundo na to talagang desperate siya, gusto niyang gawin kung ano yung dapat, kung ano yung holy, but hindi nila alam kung paano. So dapat we should be the role model for them to follow. It's high time na mag-rise up tayo. Lalo na itong generation na to. Kung saan talagang grabe na yung immorality na nangyayari sa mundo. So yung theme natin is be careful with my heart. So meron ako mga factors na gustong i-consider, no? I-consider natin para matay natin to. Especially yung talagang yung area na bumabagsak yung karamihan is yung sa premarital sex, diba? Whether you are hindi ka pa married, diba? Or you are in the engagement period, same rin naman yung degree, diba, ng temptation. Dapat ka pa rin, mag-ingat ka pa rin. Whether malapit ka na ikasal o hindi ka pa ikakasal, nasa stage ka pala ng courting and dating. So, how to set boundaries? So, we must, first of all, have commitment. So, bagit na ni Pastor E yung stay pure. Pero kailangan yung commitment. Ano ba yung commitment? It is something you hold on to because of a prior agreement or obligation. Yung commitment, yung pagtatalaga ng sarili natin, na gawin yung isang bagay kahit nahihirapan ka. Kahit sabihin mo, I want to be pure, wala ka namang commitment, so wala rin yun, hindi mangyayari. So, purity is freedom from adulteration, yung walang bahid ng karumihan, and then freedom from sexual nature, kalayaan mula sa sexual na mga kasalanan. So, yun rin yung, ang standard of purity hindi yung nandito sa mundo, kundi yung standard of purity na sineset ng God, which is napakalayo talaga. So, how can we be committed to purity? So, yun, yung guard yourself against temptation sa mga tukso na panggitan ni Pastor E. So, in practical ways, una-una, ingatan natin kung ano yung pinapanood natin. Isang click mo lang sa internet, di ba? Kung ano yung binabasa mo. Kung ano yung... So, ingatan natin. So, yung temptation, nabanggit din na dapat lumayo tayo doon. Yung plea is going to the opposite direction. Iwasan mo talaga siya. So, mali yung kanta na ni Eva Eugenio na o tukso, layuan mo ako, di ba? Dapat tayo yung layo talaga. So, flee from sexual immorality. All other sins a person commits are outside the body, but whoever sins sexually sins against their own bodies. Kasi yung consequence ng sexual sin pag ginawa mo yun, talagang lasting yung effect nun eh. Yung consequence nun, yung guilty feeling, dala-dala mo na dapat na hindi nangyari to. So, sabi nga, be careful with my heart. Gusto ni God na talagang maging maayos yung married life natin. Kasi ang promise niya, He wants us to have a full and abundant life. Kaya be careful talaga tayo na huwag tayo bumagsak sa area na yan. Kasi
Mabibreak yung heart natin at the same time, lalo na yung mabibreak yung heart ni God. Ayaw niya na nangyari sa atin. Amen? So, sex is only for married couple. Hebrews 13 verse 4, marriage should be honored by all and the marriage bed kept pure. For God will judge the adulterer and all sexually immoral. So yung sex, ine-enjoy lang yung within the bounds of marriage. Tandaan natin yun. So, to the engaged, meron na po ba rito engaged? Pakitaas yung kamay. Meron na. So, mag-ingat tayo yung thinking na, total, yung malapit ng ikasal Yung feeling na parang kasal na, pero until na-pronounce ninyo yung marriage vow ninyo, and then natapos yung wedding, so yun pala na officially married kayo, kaya mag-ingat tayo. So love can wait, lust cannot wait. So ang characteristic ng love kasi ay nandiyan yung humility, no, purity, and then yung patience. Kailangan niya willing to wait. So sabi yung quotation, a God-centered relationship is willing to wait. A God-centered relationship is worth to wait. So yun po yung i-target natin. Kasi you will receive the full blessing of God. Na worth it, no, deserving na maghintay ka talaga, hintayin mo yung perfect timing ni God. Para talagang may enjoy mo yung married life mo. And then be matured spiritually, emotionally, and mentally. Maturity is the ability to respond in an appropriate manner. Ito yung kakayanan na tumugon ka ng tama sa lahat ng pagkakataon. So, ang contrast ng maturity is yung immaturity. So, pagiging isip bata, ito yung padalos-dalos magdesisyon, emotionality, nag-iisip. So, if we want to be pure in our relationship, dapat maging mature tayo in all these areas, di ba? So yung characteristic naman ng mature person, so spiritually, syempre malalim kay God yan. Meron siyang takot sa Panginoon, kaya ingat na ingat siya sa mga kinikilos niya, gusto niya i-please si God. And then yung mentally matured. So, bago magdesisyon, nag-iisip muna siya kung ano yung consequence ng mga gagawin niya. Yung perspective niya sa marriage is very objective. Hindi rin siya yung emotionally immature na yung very impulsive. Hindi siya yung basta madaling yung gratification ng yung pleasure na sinasabi sa sex. Kaya niya yun sa long-term commitment kasi matured siya. So, ito po yung question. Are you matured? Are you ready to enter into a relationship? Kasi consider natin yung mga bagay na yan. Kasi pag hindi, disaster ang mangyayari sa relationship natin. And yung second point po is undergo the process of biblical dating courtship. So, need po na dumaan nung nagko-consider na dalawang tao, yung partner na yun, need nila na mag-undergo ng biblical dating courtship. So, bakit mahalaga to? Anong purpose nito? Kasi unang-una para ma-build yung tamang foundation ng relationship natin. So, sino ba yung dapat? Ang Panginoong Jesus, di ba? The chief cornerstone. Na kung saan pag yung center ng relationship, ang Panginoong Jesus, ano man yung bagyong dumaan sa relasyon ninyo bilang mag-asawa, ayan, ano pa rin, nag-i-stand pa rin yung relationship na yun. And then, ano pa, yung undergoing this process, ano kayong naaalalayan ka, nagagabayan ka sa matalinong pagpili ng tao mapapangasawa mo. So, meron pong big difference between a biblical dating courtship and sa worldly dating courtship. So, yun po yung gusto kong bigyan ng diin. Sabi rito, sa biblical dating courting, ito yung nag-spend ka ng time for a potential partner. You will see each other for a long period of time. It
it is undertaken when both parties are prepared to make a commitment in marriage. So magko-court ka lang, mag-date ka pag ready ka na mag-asawa. Kasi doon papunta yun. Kung hindi ka pa ready, wag mo munang gawin yun. Diba? So, it is knowing the person before making any commitment to him or her. They meet socially, possibly as friends, with the goal of assessing the other's suitability as prospective partner in marriage. Ito po yung paglalaan ng oras para makilala mo yung taong potential na mapapangasawa mo. Una-una, yung level ng spiritual maturity niya. So sa tingin mo ba, pag naging kaibigan mo siya o kayo na, mas lalalim ka pa ba sa Panginoon? So meron, parang ina-evaluate mo, ina-assess mo rin yung kinikilala mo siya. So mahirap pong mag-asawa sa taong hindi mo kilala. Diba? So, yung background, ano ba siya? Weird ba siya? Nerdy ba siya? Ano ba? Formal ba siya? Napaka-serious o ba? Sobrang intellectual niya, hindi ko na maintindihan yung sinasabi niya. Diba? O kaya ano ba? Baka alien yun na nag-ano lang. Kinuwal lang yung nagkatawang tao lang. Tapos naghahanap lang pala siya ng papangasawa. Tapos dadalhin niya doon sa planet nila para magpaparami siya ng lahi doon. So joke lang yun. So pareho ba kayo ng likes, dislikes? Compatible ba kayo sa bawat isa? Yung personality niya ba, gusto mo na yun? Nagja-judge ba kayo? So kasi ito yung mga points na kino-consider, di ba, bago ka mag-commit doon sa isang tao. Yan. So ang kaibahan ng worldly courting dating, ito naman yung physical attraction. Na kung saan nagkatitigan lang kayo, wapo niya, cute naman niya. Binigay mo na yung matamis mong oo. Hindi mo pa siya nakikilala. So ang danger nito, physical attraction, so nagkakaroon na ng intimacy. Alam niyo na, may nangyayari na before commitment. Kaya kinakasal na lang yung babae dahil may nangyari na hindi talaga last na nangyari. So yun yung kaibahan nun. So sinasabi ko ito sa inyo para ito yung gagawin natin. Para, ang sabi kasi sa akin ni Lord nung pinaprepare ko ito message ko to. Sabi niya, i-guide mo sila na yung magkaroon sila ng knowledge about yung tamang dating. Kasi sabi gano'n, di ba, sa salita niya, may people are destroyed because of lack of knowledge. So ayaw natin na sirain ni Satan itong magandang relationship na ito kasi alam natin kung ano yung tama. Alam natin yung mga guidelines. Okay, so ang nangyayari din sa worldly dating, yun nga yung nagiging exclusive, kayo na lang. Halos hindi alam na kayo na pala. Tapos, ang nangyayari, wala nagbabantay. Bahala kayo, wala nag-check sa'yo. So, they fall into temptation. Pero, yun nga sa biblical, yung may accountability. Meron ka mga kinakausap na tao, usually, family members mo, nanay mo, tatay mo, mga close friend mo, pastor mo, yung mga tao pinagkakatiwalaan mo, na ino-authorize mo, ina-allow mo na, pwede paki-check mo naman kami kung tama pa yung ginagawa namin. Kino-correct ka, binibigyan mo na authority para i-correct ka. Para maalalayan na walang mangyari na mag-fall into temptation yung both parties. Okay? So, dun sa worldly dating, walang commitment yun. Pero sa biblical, meron commitment yun. Sa worldly dating, yun? Panadalian lang yun. Pero sa biblical, mahaba yung commitment na yun. So, nakita na natin yung difference. So,
So, relationship should draw you closer to Christ, not closer to sin. Don't compromise to keep anyone. God is more important. So, kung nakikita natin during the period ng dating courtship, parang nalalayo ka sa Panginoon. So, i-cool off mo na yun, stop mo na. Huwag mo nang ituloy. Kasi makukompromise yung relationship mo kay God, yung faith mo kay God, kaya tigil mo na yun. Okay. Sabi, sex has the power to bond. So, pwedeng maging close kayo. May nangyari na close kayo. Pero pag dumating yung point na yung romantic, feelings ninyo nag-die out na, yun, maghihiwalay na rin kayo kasi last yung foundation. So, yun nga, nagsasama na lang yung mag-asawa because of sex, pero actually, hindi naman love, nag-aaway na lang sila. Kasi meron siyang pinagbabal niya kayo yung sex. Okay, ito naman if during the courtship or dating, hindi nag-work out. So, okay lang yun. Successful pa rin yung yung in-undergo yung process kasi God is leading you to a new direction. Okay lang yun. So, mas may ibibigay si God na mas suitable para sa iyo. And lastly, yung obey the rules in godly relationship. So, banggit na rin ito ni Pastor. So, unang-una, believers should marry believers. Do not be equally yoked with unbelievers. Bakit? Kasi nagiging issue yung faith sa relationship? Diba? Kasi yung pag both believers kayo, you have a common knowledge and understanding kung ano yung mali-mali yun, kung ano yung tama-tama yun. Halimbawa na pangasawa mo, Seventh-day Adventist, magsisimba siya ng Sabado. Ikaw naman magsisimba ka ng Linggo. Kung mag-aaway kayo nun. So, wag kang kukuha ng bato, ikupok mo sa ulo mo. So, ngayon, kung meron dito, may boyfriend kayo na girlfriend na unbeliever, consider this thing. Kasi pwedeng hiwalayan mo rin and pray that God will give you a believer. Ito yung nabanggit na rin ni Pastor, boys should lead, girls follow. Yan. Yung leadership nasa lalaki yun. Maging example yung lalaki. Susunod lang yung babae. Hindi yung babae yung nangunguna. And then ito, yung girls be modest. Yan. Modesty. Ano yung modesty? The quality of behavior, especially dressing in ways not to attract sexual attention. Hindi ka nag-a-attract ng sexual attention. Hindi kayo parang nangaakit. Hindi kayong sensual. Ano ba yung sensuality? Sensuality is yung relating to or producing physical or sexual pleasure. So, paano natin maiingatan yung makababae yung katawan natin? Diba? Na hindi rin natin ginagamit to para i-lead yung lalaki na magkasala. Kasi yung mga lalaki na excite niya sa magaganda. So how do we dress modestly? How do we conduct ourselves modestly? Diba? So wag ko naman halimbawa yung damit mo ay may cut dito. Yung in moderation, everything in moderation. Wag malalim ilabas na yung kanin mo. Diba? So yung dress mo, wag siya masyado maikli. Tama na. Kung may cut dito yung damit mo, masyado mataas yung damit. Wag mo ilabas yung pusod mo, kasi yung damit mo medyo manipis, maglagay ka ng half sleeve, diba? Saan, ganun. So, yun lang, ganun. O magdamit ka na, gagalangin ka ng lalaki. Ganun yun. So, sabi, beauty gets the eyes, but character gets the heart. So, di ba ang kinakapture natin mga babae, di ba yung heart ng lalaki? So, huwag mo gamitin yung kagandahan mo, yung character mo, yun yung dapat na i-expose mo. Huwag yung katawan mo, huwag yung mga laman naman.
Ito, boys, don't touch girls, yan. Yan. Dapat nabanggit na yan. Avoid, embracing, caressing, yan. Caressing the girls, yan. So, kung ayaw ng babae, no, yung mga uncomfortable na physical expression, wag mong gawin yun. Yan. So, ano mang yung physical attraction na pinapakita natin through our ways, yung mga kissing, hugging, ganyan. So, iwasan natin kasi yun nga yung nag-level up yun hanggang maging all the way down na. So, pero bakit kaya pag, yun, halimbawa, may ibang kasi changes na nangyayari kung may relative ka, di ba, magulang mo, kapatid mo, pag kinalikan pa gano'n, walang di ba, walang mali siya, di ba? Pero pag sa two people romantically involved, meron lang mali siya na nangyayari. So, ingatan natin yun tayo. Ayun. So, next, there must be a plan and purpose every time you go on date. So, merong plano, may purpose yung date ninyo. Di ba, ang purpose, di ba, magkakilanlan? So, gawin natin na yun yung, maging wholesome yung date natin. Huwag tayo pupunta sa siningan kasi madilim doon, masyadong prone sa sa temptation. Maging wholesome yung date natin. Yan. Don't isolate yourself from others. Yan. Dapat maraming mga matang nakatingin, nagbabantay. Be in a group date, ito maganda, mag-group date na lang kayo. Plus, engagement preferably should be a short period. So, wag natin, bawa mag-on na kayo, tagal pa nung kasal ninyo after 5 years. Ang hirap din. So, nandun yung temptation, hindi na makapaghintay. Ang ideal, bawa, total, assure na kayo sa bawat isa, nag-set na kayo ng, mag-set na kayo ng marriage. So, 6 months lang, the most na yun, pwede na yun, preparation for marriage. So, example lang yung bahala kayo. Kaya lang, huwag yung patagalin ng 5 taon.